binabasa lang namin yung kopya na, may copy as member po ng Sir, kailan i-announce ng Presidente yung Muslim Barong Chief yan? wala pa po siya nagpipili. Pinag-isipan niya mabuti. Pinag-isipan niya ng malalim. Sir, ano hindi siya reaction nito nabasa niya? Nabasa, yes. Copy. Yeah, I was not there. Hindi niya po napag-usapan? The committee report. Not yet. Hindi pa pa naman. What will you, sir? Will you sign? Sabi ko. Babasahin ko, of course. Tingnan ko mabuti po. Babasahin ko. Pero nagkausap na po kayo ni Presidente about the committee report. Si Presidente naman, aside from Senate, tinitingnan rin niya po yung report ng DOJ, report ng DNL. Only one report ang binabasa ng